Australian surfers naman nanguna sa finals ng World Juniors Championships sa San Juan, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nanguna ang Australia sa World Surfing League World Junior Championships na ginanap sa San Juan, La Union matapos makuha ng kanilang mga atleta ang parehong titulo sa finals. Sa araw ng finals, ipinakita ng mga world-class junior surfers ang kanilang galing sa harap ng mga alon ng San Juan na naging saksi sa mga kahangahangang rides at makasaysayang sandali sa kanilang karera. Sa men's division, pinangunahan ni Dane Henry ang kompetisyon sa pamamagitan ng malinis na performance kung saan nakamit niya ang pinakamataas na single wave score ng event at nanatiling undefeated hanggang sa pagtatapos. Samantala sa women's division, ipinakita ni Ayla Hapats ang parehong kahusayan, nagpakita ng consistency at kumpiyansa sa bawat heat at nakuha ang World Junior Women's title kasabay ng pinakamataas na single wave score. Ang matagumpay na performance ng mga Australian surfers ay nagpatunay sa kanilang pagiging nangungunang bansa sa junior surfing at nagbigay daan sa kanilang pagkilala bilang mga susunod na global stars ng sport. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.